Sagudayan nga ti surat, ti pagkasalitaan ni Enteng nga napoluan, ti kermet, idi, kalman layo. Idi, kalman laeng manong nemi, tamada mga barbarutak detoy napugsat nga tsinelas ko. Idi umasadag ni tata. Kanya lakit anos mo barok. Amamang pengamin data nga tsinelas mo, di ka gubatan kumat baro. Ano serbi ko matakwartam. Di kaya man, mga disturbo kas na tata. Mayat pala dito. Mayat pala. Adan sa kitalo ka tawin na data tsinelas mo. Ay sus barok. Nga nakmat kindi amas dao bukod mo bagi kermetam. Anang tulagid ka daming kininanang mo. Magpagatang kumatibaro nga tsinelas me. Kahit mo ata. Itatang Jack pa makagatang. Igatang nga ikitin. Gabong arta kermet ka. Talakay man tatang. Ang urno nga ti kwarta. Tapno adan to pangasawak. Kasi nung arta asawa am katawang painubiyam. Adan to nga tamayat keng ka. Idin to takirmet ka. Itatangin na ya. Di ta kayo malangin. Papalamaya. Dama pang kukataan tiyandaan. Nakit gumatang ka itong arbasita. Si dente na anak ko. Ano yung mas si dente o? Ha? Taag si dante mamati na emas. Sige tang. Urayan na kininanang. Mangisang petak to. Budno timbagak kinitatang manong nemi ngagur urnungak iti pangasawak to. Ang artiyan ng arti asawaam kita o nubiam. Diyak mo't pengamin nag-aram. Kasi naman tarak nga tinubi ka diyak pa nag-aram. Nasa ka construction worker, manong name ikit pasaray at damat medyo nailit mo't kidiya. Nga bangkag nga mulmulak tinateng. Nga nakas nagagapit ak isupay nga ilakok. Tapno makorong ak. At dumakit dito ornong kumano. Ribon. Nagatang kundi kahit ko agatangin, manong nemi, natin pagatang ito ni tatangin. Ay, mas kanong si dahil. Sige. Beto lang. Ana, apay barok, sa manusang kilot kamatis mo, imbaga na. 1/4 man, nagmira pati kamatis. Kinunak. Iti sumang petang kung dito balay, manong nemi, nakaluto akong tinapoy anak. Tilagang maluto nga si Daen, diti aurora yung kinitatang mo. O, dito nang ano na to? 1/4 nga kamatis. Bakit? Dati nga sarunin, nga may saw-saw. Inaanang ba't nga nangasadsaron? Kaya nagpagatang ni tatang mo din naimas. Di gimatang kamatis, ada si saron na. Di pag-saw-sawan tayo kamatis. Nanang, jabog goong, isot kamatisan nyo. Isot si datayo. Hana, paunay ka matimbarok. Anyakit kinakirmit mo ninteng. Agur-urno nga kulak lang haruden. Pagsidan na kami, bugoong kit kamatis. Naimas na nananang. Adot maibulon ng inapoy. Kamatis kin bugoong padasem. Ikamatis mo amin na 1/4 ng kilo. Nga mga bugoong. Kaya serbi na nga naim sa bugoong tayo. Dadamay bagas na, han? Muna, tapang pangguong ko. Nakwa, langay, dito yung ginatang tanak mo. Kamatis, ay, tinga artis at saronin. Bugong, ganun kang kamatis si datayo. Sobra mat na kayo na karmat mo! Enteng, karmat! Tagay, aguro-urno nga kwarta ko nakmat. Para pangasawak to. Kahit numapanag ag nateng manong nimi timulak nga nateng mapangkunto ila ko. Kahit no makita ka mapanagala kas kininanang, Nang! Abay! Manghalak man titunok ka rito okra anak ko. Kahit bayadan nyo Ngulak na ita. Ang po ni mati kinakarmat maon. Kahit nagsida ka mat. Naimas ti kwa. So dirbi ng arod nga. Kamatis lang. Iso apo ya. Bayadan nyo. Utang nyo datan. 1/4 na ita. Gusto na. Magmulak kayo kumawat kinitatang nga. Ay, lahat mabaling nga kita. Samot unay makapagpagdan ni tatang mo, gabong nga arthritis na. So kahit nung may kumamit nga, danaimas nga si dami nga nakaibimot kamay, nakakarkarmat kamay,
Apo na yan. Kami pa yung naganak kang kaimutam. Sa bagay, tanto pa labag imutam pa. Diyos ko. Lumapa nag-agtrabaho manong name kat asidig kami ti karinderya nga pagtrabaho mi kat sadya kami nga mangal daw. Di guman ading. Anat si Daimano, di gulang. Pailak lang may isang inapoy. Di ka mga agrodil si Daip. Di ba, libre ti di ko? Aman, sika. Tid mo mang tid kalatat di gon. Si Daip. Kaya mang tid kamay sa napoy. Di, dito lang inapoy ti bayada mano. Kaya wala ta, libre na ta sa kaldo, di ba? Apag katawa ka ading. Nagdagsan ni trabaho manong. Kastalat si Daip. Di gulang. Ay, kaya wen. Paimimoto ang tapagin manong. Agor orno nga, iti pangasawa. Kasta. Sinungor, ti mayat ang mga asawa ken ka. Kitkermet kamat. Imutam dabagin. So, dito nga babae Kanabibang mo kuma. Alan, edad mo dyan digon, ken dyan na poy. Alis to kit mabisina ko. No medyo asideg manong nami ti pagtrabaho mi magmagnaa. So ang kartok, karapog sa tsinelas ko. Barutak po man. Nabayagin manong name nga sana gimatag di barong badok. No dag padawat pa kita. Padawat mo lang nga data, pantalo mo kanya ako na. Oray kita, napayagmat kang kan. Kaya mo ti pantalong ko kandaan Di ka umagumatang. Isopay nga di katangin si kamay. Susapo. Kinteng nga kirmet. No, aglaba ni Nanang Manunemi ket siyempre atop mo rin ko. At a construction worker na ron. Ay, anak ko. Apay na. Ket atigatang kot sabon nga paglaba tayo. Panglaba at arwatan. Buksa-buksa yultan. Muna siya klatat panglaba. Palasik. Handa lang gusto sa sabunin. Ay, sus, Diyos ko, aya. Baka, anak at pagtututpaste mo nagtutdas ka. Sabi ko, supay gatangan ta toothpaste. At that serbi na taasin na nang. Ay, Diyos ko. Pagsabsabo mo. Ano nga doon nga salutsud na. Ang orno nga ko naklaro dahil. Ito na minsan manong naming arabi na damag kong andag pasala. Nadamag ko kinindodong. Okay ka? Ano ya, social dance? Libre. Adag birthday. Alam ang rot, na social dance, nakayat. Supay. Ang biglang rot, Domingo sa sukan. Lawal lang. Toothbrush ka. Kawal, dapat asin nga mag-toothbrush ka. Di makatakas manong nami dia kursunadak nga mapan alupen malumbanak man. Daman na kaulan. Kumakit piyasa di kita taga barangay sel-sel kung ano kumawat. Ang sa bali daman na kaulan. Aw man tinibus mo di babae. Pare. Abay. Di ka mat sumalaya. Kasano kat malumbanak mat paspasab namin apag disopel na dyan kwa tao mo pang kasigo din naging gawa ng name may kasanga pulong ng piyesa tinalisto ako kuno adik sana naman ape manong kasta ko ni bandog mo timaraya ka gulpe mamang pa yung kayat ka kumangin sala atin dapat jakman makalantan gundaway. Hindi isala ka matlaing nagtukaran na. Apo. Mabalin ti makema mo ading. Mabalin manong. Siyak ni Rose. Wow. Nagan na. Nagan laingan. Nagpintasen. Isumit lang tibang lumket kasla kabang luti Rose. Apakukrad nga Rose. Sige manong at nagan mo. Vicente? Ano ti palayo mo? Vicente?
patangam. Yamok na nga Vicente agad teteng. Ano, teteng. Haan. Enteng. Enteng. Ading, mabaling ka ding maamuhan ti balayo. Tilang ka bang ibang barangay? Sitio Dos. Naumay kan tumanong, laglagi pem, ang mabaling agpasyerte ba isang barukan niya, no awan sarabo. Kadi, ipakpakunakon. Sarabo. Dati makan Diyak kahit sabo, taga makan. Malaksi no sabong ti karabasa, sabong ti pariya, sabong ti katuday, dan to iya braw. May broet katuday. Aman, mabalin niya braw lang. Sige ding, adot natin ko. Kapag mabalin natin ko, natin ti itid mo. Ano? Special akin ka. Mabalimot ng special. Sige. Urahin ka manong Uy, may kunto pa, may kanto pa siya rin, ate. Napanak matang manong name it special nga cake. Inyawit ko pa lang Hoy! Nako, agyaman na ka nako. Agyaman na ka. Ay, sus. Ito pa lang magbaga ka makaramramaan na kiti cake. Tatang, talnaka. Hapay nako. Nang isang ka, ti cake. Kit palitan na kamangan. Anya kit kirumot mo na talaga. Tatang, saan nga para keng ka na ito'y? Isot ba pang kunto, isarabo, kada ito mapangkupasyarin nga walasang. Hana? Makagatangkad na imas amakan? Para laeng iti sa bali nga tao? Kit siyak nga ma'am, ninanang mo. Da kami, palitan na kami. Nga kinitatangin na yan. Kit gagangila nga ako gumastuwak man para iti panagpasyar ko. Kit numanubiak na yay. Kit numanubiak. Ano ba pasama? May daidayaw kayo, tatang. Kunadan to, oy, pare Doro! Paunay hindi gasat na anteng anak baon. Kan gasgasat baon ta, nakamanugang kat nakapimpitas. Kunadan to kang kao. Di may daidayaw ka. Susabo. Ay, ore hanga na pintas ba? Basta akit nakagat nasaya at napudno nakagat. Nasingpet. Ken saan nga kirmat. Susabo. Ket no maamuan ng orda kirmat ka. Kayat nakangata. Tatang, hanaw maamuan nga kirmat ka. Special nga cake. Ti regalo ken kuana uno ipasarabo ken kuana. Ay, lakay, oragan ano ka kadatang enteng nga anak mo. Gumatang imas nga si Den. Kamatis ba laing nga pasurot at sinsaron. Sus, apo. Kaya di ka karot mabayang nga mga pasya ka di balasan, kaya nakatsinelas ka. Nga pugsat pay, nga barbarutam. Kaya damon sa bali nga usarit nang. Idulduling ko, ulsak nga sapatos ko. Nga isot pa nagsapatos ko, dinapanak nakisalang. So, nagamamog isulang. Nalayin ka karot din. No, talagang ihimot mo deta. Tang. Igatangan ito sa bali. Woo! Wala amokon. Ket siyempre, manong name kas taon itaragsak ni Rose, idita, adayawat ko keng kuha na nga cake. Nakaw, special pa ha. Mabigla nga rin, enteng, ta inak agtempla ti kape, na imas kape. Nagkap-kape ka trabi? Oo, inura niya man nga oras. Kap-kape Dalayin kami kumape. Iso nga laglag pa, tumamisang umay ka, gumatang kadakala kape. Asukar, ken kape mate. Di kam pa kape di balay. Na? No ada kape mi di balay. Ito kinirog nga bagas. Kasta. Naimas ba't kidireje Urisak ba't kahit kumunti kinirog nga bagas. Nga pagkape. Ngayon kahit ko nati, agaputi abroad. Aon sabat ka duwang? Ada ni nanang kulit kwarto na. Dua kayo lang. Ni manang kong nga madasawa na. Ada lang ti asid. Sige. Gana magtempla ti kape karod agkapeta nga doon. Hindi rumuar ti bakit iti kwarto. Ay, alda kayo sa nga ilay. Ano ba nga review na siyak ni Enteng. Umay ko pa siya rin ko man ni Rose. Anang isang pet cake. When
Nana. Makikapayak mo tatawang anak matikay. Kuna na. Datang nga talo. Nagudwami lang ti cake manong nemi tas anak bat nga nangan ti ado. Oh, ibatik na ito parang bigat, ha? Nanang, kaya paturugan. Nangalawan anak ka. Agyaman ng enteng tanaramanak ta cake mo. Amom anak ka, nana. Kadagupan yung agpaspasyar kini Rose. Sikat kayit ko. Agyaman anak nana. Sige nga rin anak maturog No di kayo madisturbo. Idiklak na kami manong nemi inigkamak ti ima na. I love you, Rose. Ay kagigig di ba ti ima? Ano ti ganak? Talex mo? Uy, bastos ko. Mga kapuan na. Nangtad ka ti special nga cake. Maprusa mong tilupok. Aramin tagdamin tapno. Manubya ka. Kading. Ngayong tikayat ko, tay managregalo. Saan naman kinagpilipilit regalo? Gansan ko ibagbaga. Basta, naman naman, nga magustuhan. Sut kayat ko. Igumatan nga ito karite ko. Imbagamitan nga kape, asukar, coffee mate. Very good. Ganapay. Gumatan nga ito ting special nga, basta special. Special. Lagi na magadgatang iti nanginang paggatangan, nanginang bakery. Sige, napay. Iba naman napay. Kaya tibang ibagbaga. Basta ano anat na mayam ngawang kanya. Awan sakit makita mga cellphone ko. Ha? Kiwala siya kaon cellphone ko. Anong cellphone? Basta. Kiwala nga cellphone, siya tag-cellphone. Nangina ka di? Ang damaalam dito nga 10,000. Awi, guyak ka. Saan mo maramid? Ang cellphone ko. Sige. Ang kanang aglidaya kasta. Ito sumarunong umayak. Gatang ka to cellphone. So? Maarakop ka. Enteng. Di apa nga narakop na. Kaya't nakadinga sawon nga. Kaya na. Basta ada cellphone. Bisito ka pa yan. Napauraya. Gusto na. Ang kansamat nag-toothbrush. Man. Apa nga rin awan ti maangot ko nga toothpaste. Kung amin Asin ka aromatic. Ha? Asin? Agur-urno nga kami. Asot urnong ko, nakayat mo, ang kasawa na. Ampay tsapay kaya, ipapos ko balagi na balasan ko. Mabalintiom yan. Loko ka, naglaing kan. Imbagat sinong batang kan. Hamutan kaidata, si Kamu. Yamin to agasawa ta, siyempre. Una, ito agasawa ta, agasawa ta, iso mabalinan. Kahit mo asawin, virgin ka. Ano pa nagpagpagarap mo kanya? Wow, nakasuserte Yes. Virgin, di maasawa. Hindi mga isang patak manong name iti kape, coffee mate, ken asukar. Ay, tanak ko! Nagsweldo kami yung katasabado. Gimatang na nakadakdakkel nga kape, nakadakdakkel nga coffee mate, nakadakdakkel nga asukar. Bakit? Halang kinurog ka bakas ti pagkape tayo. Makadakkel, lumabag kita ito yung sangkot talak ta. Tatang, saan nga para ka datay da ito? Hanya? Nga para ka datay, anak ko. Kakaasin na nang mo kirikirog ti bagas. Adalag nga pagkapete ti bigat. Saan nga para ka datay? Order de paspasyarek de nubyak. Nanubyak kong tatang. Umuna lang rabi. Nabisita ko, narakop ko. Kaya nyo talagang ko. Kat, kindaw na ito Naibos ka nung nga mga kapeda.
So nga dato. So kita nga Sabado, kasusuldo, gimatang akon. Kaya na tapi ginatang ko dito yun. Ano na ita? Cellphone. Mano bayad na cellphone anak ko. Natawarak. Natawarak iti 9,500. Kapag guyak kayo. Pauna yan anak ko. Kermit ka iti bagim. Kermit ka kada kami kininanang mo. Dahil siya kintin nga babae. Rinibot itad mo keng kuwana. Tatang. Nobiyak isuna. Agbalin tong asawa. Kaya daw nagayam di. Haya po haya. Kenteng. Agbabawi kan to tikas tangan aramida. Pagpinustaan ta. Kwartaan nakalagday nga babae. Ket kasta unay tiragsak manong naming niya Rose idita makita nanti cellphone. Oh, mabalimon ti yan. Ano? Peso? Ni magur ka, nagulbud at keng ka. Ano nga ngulbud? Imbagang ang virginak, di ba? Oy, ano ko na virgin? Bale, okay lang. Basta umiyanak ha. Takayat na kaano kasalita ni nanang yung tubigat. Taapay, check mo na mo. Apo, manong naming. Hangabali nga nagkasto ak tinakkel. Makaidak ita ni Rose no pintas. Mas dahaw isuna manong nami takasladyak amot aramide. Isuro ka ha. Isuro na. Dadamo kan lang. Nadamo. Ori no natanggal mo lang. Kinarawan naman, mayat kondisyon. Jacket, di mabitin mo, hindi kahit ko napaod. Ano experience mo? Si kapil lang mag-ado ako. Kaya, kasta, men, isuro ka, ha? Noon niya taramid kang kakastan tunga taramid ang kanya ko, sige, pumanong, nisbisito, pibig ko, tibarokong ko, sana, insak mo. Kasto ito man taramidem. Kung naramidan na nga doa. Barka, tagbaling lingak. Nikit umaymot na ipakan na matin man. Gusto gaya, mga anak nga ron. Ako na nga. Manong nami kasto ka di klase, ti babae nga baling asawa. Nakunak ti panunot ko, manong nami idi ta isun ti mangibagang gusto na pailaing tagina na kami. Nakawawa. Ano mayat manong. Uret ang halagamit nga matagi ko kisuna. Damok manong nami iti makibembang iti babae. Nakan ko pa yan nanong. Gusto gayam po no gayam iti istorya iti padak na lalaki nga madama kang magsasarita no agin inana kami kalpasan di pangal daw. Mabalintimangan o kasano kasto ti pandangan apo ore na isurot di patong na kung una da kung nakalano ang hundag paisumat. Adon ti gastos ko, Rose. Gabon nga. Bembang na naman. Magustuhan naman man. Magustuhan naman. Kabigatan na manong nami naramalakbit lang tintod ko nga kape. Ay susapo ba raw? Nagimas daw ti kape ginatang mo. Wala nang nanang ko na. Wala nang. Kinagkaida kami kaniya Rose, miyana ko, hindi nanang ko na ako. Ay, kastaman ti ko na. Madaman laibag kang kabarok. Ano na dyan, nanang? Pautakan na man tawartam. Hindi mabagbaga akin ni Rose. Katong tanak. Among sika talaga ti kahit ko manugang. Anak ko. Manutangin nyo. Ore, 5,000 lang. Agor ka ba, pakano hangaw man na, hindi ka pala, agawid ka to pala di palayo, reta Domingo ita, sa mong tumi mo ite. Wano, ibagam si pang kita akin ka, ta sadya sakti umay.
anak ko amo talaga sikat kayat ko nga manugang. Ulit na naramana mo dyan anak ko. Naimas ka di madlang dyan ako anak ko. Naimas na. Kas kaimas ko. Tadata ba't ibabaga na asawak na. Hampaga na tayo na imas ka. Durya ko na. Sige na. Amang pagbabaga kinig ko yun. Amang pagbaga. Sige na. Ang ko'y bagbaga. Nagawid ak narud manong nemi gabata sa digmat laeng may katlo nga barangay. Oreta damat medyo bumulok-bulok nga motorsiklo. Ay, ngano sumro ak at sangko usa rin sope ta gasolina ko nag. Siyempre kakitis kwarto. Ti pangitultuloy ak ti kwarta. Sa bali lang ti adda di bangko. Nakita nak ni nanang. Apay anak ko, imya namin trabe Nagkadakam kini Ros nanang. Kada napasamak yaw. Kauna. Nangarod na. Nangarod at yan alam. Awan na. Kwarta na itahan. Wanang, maibos sa man ta ornong mo barok. Ha? Di ba? Kung ornong ka ako nam, maibos sa man. Maibos. Manod bayad di cellphone. Manod bayad di kape asukar kan ko. Saka man makalat ti kwartan. Hapay. Utan na ka jay. Nopiam. Hanggang po ata nakaidami darabi. Kita alakit-alakas jay. Nanang, ninanang na. Paborito ng kanungag baling nga manugang na. So nga utang. Ano ya? Manot ipotang mo? 5,000. Paunay kan baro. Siyak to pa nga inam nga bagak pa yung utang ko di ka pa ibang ted. Nga para matlain ka na tayo. Di jakit din babakbakag nga ina ti nubiam. Ti pangutangam. Nanang may kwartak da ito. Awang bibiyang ni pangusak no. Anyamat pangusak ti kwartak. Unay kamutan nga anak. Kirmet. Hinted ko na. Ay na, gyaman na ka. Imarakop pa iti bakit. Kaslak lang babakit, imarakop pa. Ni, nadakamat lang. Kinuna ni Rose manong na hindi makita na. Kahit kung maulit, daddy. Daw ti kayat ko, barbari na po daw to. Nadamdaman na. Nagsalita kay kinanan ko. Huwag, napananang ro din. Nagdardaras mo tayo ng pibano. Anintad mo kayong kuha na? Nawanintad ko. Sigurado ka? Nawanintad ko. Nagbembang gambat manin, nilipas pangal daw manong nemi. Domingo nga ron. Kas ini dati aman, ipakan na talaga. Naimimas nga min data. Sa balit imas nga. Nangaroon na kasta. Aramidem timang kinikinit ti perlas. Opo, nagmayat enteng, naglaing ka. Naging ka manon nami ngiti malam. Ada imay. Ay, ada kagayam. Ano naga mo, taka lang makita. Isak ni enteng manang. Sige tay, boyfriend ni Ross. Uwan manang. Ay, isak ni manang mong Edna. Ada ni Ross? Ada to kusina. Ross, adaak ni manang mo Edna rito. Ay, manang. Dumanong ka. Apay, aldaw ti panang pasikaragan ni Anteng. Imiyanin ti rabi, kalpasan na, nagawid amo ko nang nagsubliman. Orita Domingo, itong bigat agad, Lunes, sa law may tingko rabi it Sabado kasi ay. Ating ko tulungan akman. Ada ka na problema kinimanungan, di asawang. Awan, ore kasunod ti pampamayat, tapos ti kastagat, agtrabaho di asawa, kawalat. Kaya problema mo rita. Dalang matakalapunak. Mayat day jay. Agordera kiti ilako.
maulap po na. Kita dangor-ngor metod ko. Ni the boyfriend mo ay. Di ba nga tangan na cellphone? Man, di ato kwarta na nga ron. Kasarita ma. Ading ko enteng. Ang sakit problema man, ang ka lang ano ito problema, baka makatulong nga. Dangor problema kay. Kahit ko tiyag negosyo, nga mawalap bunak. Ori, mangrugi ak lang 20,000. Apinas data nga pagrugi ang negosyo. Mabalin? Ti? Nga pautangan na. Ano, mabalin kayong? Kayong. Amom, sika pala inawag nga kayong kada itinagbalin nga boyfriend ti anak ay ako kakabsat ko. Kas ko na ni Rose nga si kakanot kayat nga makiasawaan. Tas si kakanot na siyaat. 20,000. When dilamalin, anda? Ore, bayat ak tumot lang no. Di ka agordarak iti lakok. Tunuan, dumtengen. Ibayad kon. Ilakok nga dagos, baka makalawas la siguro. May sublik. Ang balin? Sige manang. Inakaroon mga ala. Urayan na ka. Manong name na panak nga rod ng ala. Ngay mawan tinakakitan kanya. 20,000. Inted ko. Amom ading ko nakasaysayat ka nga talaga. Marakop ka. Amo na bang lumano? Amo na mayagin na saan lang nabembang nila kayo. Ha? Gaputa jak kayo tagpabembang king kuwana gaputa sa doot. Pagpabembangak tulakan ka no. Ito trabaho mo na king kuwana. Kihit mo sa umanang. Bembangin kami. Ay, han! Hanggang bakit di ka sa nagloko kan? Di ko katikapsat kukuha na laeng. Ano kayat mo? Sige. Ano man ang respecti. Anin. Oray ko sa oray amang ko nang hamot na ading ko. Sige, nakarodan. Nakarodan. Kahit kumanin ti umyan manong name. Umyan ka manin? Owen. Ito pagrubata ko nga nagtrabaho. Dagasag tulangin na gamit ko sa Jabalay. Sige. Di problema kitang di matlagawid dinanang. Apa yung dinanang mo? Di matlagawid din. Nakman kita sa pulan. Kalpasan nga 10 minutes manong name ninanang natin dimteng. Ay, nakada kamot palang barok. Wala nang. Ay, kung gaya, malagip ko. Di lumamaling na layo ng utang ko, anak ko. Nana? Mabalin? Ay, awan, tinitugod ko na. Kahit itid ko kinimanang naka na tayo, di manang ni Rose? Di manang na Yuli? Uwan, hangtid ka? Uwan na nang. Manintid mo? Pagpunan na ka no, 20,000. Kasta. Ngayon na igasto na ka nun. O, beta, guruter ko no pa lang. Baka into bigat pa lang ti panagbayad na. Nakit ni Garot Ross. Sapsapulo na kayo nanang. Sige man Garot. Indakon. Paano nyo na? Inak iyan dayuli. Hindi sumangpet ni Rose manong name nasa pulam? Hamay. Himay dito. Naghawi din na nang itay? Uy. Mangibagbaga man yun. Ano na? Ituloy mo. Ituloy mo. Ituloy mo. Kinabud no na, itay bigat, imutang ni nanang mo ti 5,000.
Iso nga nag-awid daksak nagsubli. Iso nga api nga nagsubli ka ko na. Pinuutangam ni nanang ko ti 5,000? Point. Ito si Mang Pet, mangiba nga naman, ay mga awan ko na ka. Nagtidakin ni Manang Yuli ko na. Tinangag na nanginikak ni Manang Yuli, nagdadaras mo tapos Manang. Sabi, hindi kami nanang ko. Ano naman ko mapagbayad na? Di mo kundi ang mga sugador ng nanang ko? Nabanda yung sukal kat naabak kung may man umutang keng ka. Kaya po mo. Sabi, di mo yung baga kanya. Sabi nga, kam ko ma. Kuna naman kami nga saan ko yung bagbaga keng ka. Imawar na, 5,000. Di pala sakti ng tadam. Kinapud na. Kahit ko kumamatag negosyo. Iminik kamat ni Manang. Kababay mo ito nung ibag-akmat. Di ba, ordong mo? Damit, negosyo ka dati, di. Ngayon na po kaulat po na. Isungat nga the cellphone ko. Tapos nilikas ta, online selling nga. Adamay itod mo nga nisak tumutang. Saan nga utang no ko na? Tali nga tibit kwarta tangan doa. Basta kasawa tan. Nabang mo na tasawa. Mabingban na kumat. Ora al daw kat bingbangan na kumat. Saan? Sige, nagluton. Kat ni. Kababain no. Kat may sa. Gluto ak tinaimas. Kadi. Wen. Basta lakit di. Ingkago. Itmangtid ka ti kwarta ng agatang ko ti manok. Tag tinula tayo. Kahit pa lang. Alis to lang. Dito saon ti ko na. Alis to ka no kwarta, sweetheart, ah? Hagbang banda tuman ng rabin. Pat-pat nagta. Manong name dimteng ni Manang Yuli. Uy, nakaslaban ng danagan. Hinteng. Ay ba manang? Ni Ross. Ano pa ang gimatang ti neto bagamanok? Dagtinula kam gano? Inikak ti kwarta? Inggatang na. Ni Nanang, di mo na nakita? Ni Nanang mo, akit ko ha. Ito yung mapansapulan ni Yolis Aniya Rose Isuna. Isumat nga dumteng. Kahit mangibagbagaman ng 5,000. Ito yung baga kang awang kwarta, kapot nang tedaking ka, nagdadras mo tinapimanaw. Iso langit dito na ngala. Ano? Tiyan niya, 20,000 nga inded mo. Indolin ko mo at ito mapangko kita na awam maten. Awan ti sa bali nga makastrek, hindi bali no saan nga ni nanang ko. Nanang, mong isugsukal ti 20,000 kat masabol ko. Ada kam ti kasta nga sitwasyon iti sumangpet manong name ni Rose. Ano manang, Nanang. Iso lagi dito lang takaw ka na iti 20,000 nga intend. Ano? Sige, hindi ka makaman nga nang. Kita mo tayo nga ron, papanan na pagsusugalan. Kita, delimit sa amin na nga pagsusugalan. Ay, susapo. O, anen, naka-orderak pa yan. Kat imay nanto i-deliver no bigat. Manang, ano saan tayo nga rodan nga mapasubli na ikay? Asin, anong to pag-order sa rin kapag pangbayad ko kanina yung order ko? I-cancel mo, ama na. Kasano nga dyan ako may i-cancel? On the way, daan. Ading ko, enteng pang-asi, mawang ka din, kasukat na. Alaan, sayang. Orayan ta ka. Pinakmahala. Alaman nga rin, ading ko, enteng, hapo, nagsayat kan kayong. Sige, orayan na ka. Nabanag iti tiyandaan manong nemi gimatang iti karne, gimatang iti ikan, nagkrusariyaak manong nemi kalpasan na natut kidat gatang ko ibatak pa iti lungganisa, gimatang pa iti bagnet manong nemi iti sumangpetak dito balay. Ano di kita anak ko?
Ano da kita? Kita sumang kita yu tatang. Naiimas. Loto kasi gutan. Kaputa awaban nga orderep tayo. Natay ko, panangluto nga narikat ang mamangnes. Kung gumata nga itong tirep, tapno punuan tayo ito, ato nga naiimas sa makan. Oh, apik sa panang kita yu tatang. Di kami nakapapati ti bagbagambaro. Tiyan mo akit mapamuipan iti balay ti nubiam. Ta agdenden na kisapahin kapata di ka matagaw-awit ti rabi ti Sabadon. Sa kanto ag subli-subli ka mapansadya ti aldaw. Sa ita mapangkaman sadya ta nga mga rabi sadyay. Ipamundi kita nga makan. Sadyay. Tatang para kada tayo da ito. Nanang, Ika pala pa irep dito na dumapasit. Ti karoba, orek bayad tayo tumut at ti kuryente. Dito na. Tapos naman inok tamit lang nga si Dain. Wano haang nga kwa. Di ka kadi agangaw baro. Haanak agangaw na nang. Pakawanan dak na nagbali na kakirmat. Sayang na kitinapukaw ko akwarta. Nga nagbamban uga. Tapay na ko. Nukwanta 20,000, 10,000, o ganun nga 50,000, tinapukaw dito ornong ko. Kapo lang iti dahil nga babae. Na dinamat kayat nga agasawa kami. Pabenbang na dinakayat agasawa kami. Atutlogi ka. Siguro, dinusanak ni Apo Diyos kapag kinakirmat ko. Imutak ti bagik. Nang runa kada kayo ng imutak pa. Yung sa bali. Agsublinto pa lang ti pukaw ko. Agagagetak, dublyak ti pa nagtrabaho. Tapno alistok lang mapasubli. Di kiti kastos ko. Hinap na pa niti anyaman. Kaya nagragsak kaming nag-asawa. Naragsak kami launa yung barak. Da kami nga naganak kang ka, no, pudpud no, di kiti mangmangigbikan ka. Tang, pudpud no. Na amiris kunti amin. Api ko mang imutan kayo. Api nga imutak ti bagi. Kat ti babae nga, kiddaw, nakaalis to ak. Kaya jak pa gaya maasawa ka sigurado. Ti inana, manugal. Ti kabsat na. Isus. Dumawat ba't manin? Inikaklang ti 20,000, dumawat ba't manin? Si, orayin nyo, enak mahala ko naman. Pambarakon pa itong agsubli pa isa dyan. Ha? Ore awang bembembang no kasi dyan. Saan akong ganap-napan ni Tibalayda Rose manong name? Impas nagko, tinagtrabaho, akas construction worker. Haan kong imutan di bagi, no mapanak, mapangkamangan manong name, or talo nga order nga si Daan ti. Si Daan. Ay, enteng, kunang malo, di gulay. Di gulay, kas makita mo na at danatang, at dua klase nga karne. Oh, at lauya, at pa adobo. Mereka tulungan na. Sige. Anak lang itong orderin di para kanyak. Ado dahil order mo. So, hamo nga lakit nga maibos dahil. So nga, kwenteng, kastaman ko na. Hanggang nga naimot iti magim. Kaya sigurado saan ka nga naimot iti paadam nga tao. Napasublik mo't lang manunemi na kitinapukaw ko. Babayan ti pa nagduble, karaka, trabaho, nagtrabaho pa ito Domingo man, nagpatrabaho. Sa ingalawa ko, manunemi, tital, bengbengkag. Aging gang iti may isang bigat, manunemi, napapangko pa ng sarungkar, karagiti mulak. Adanadanong ko, babae sa diyan. Good morning, ating ko. Nagpipintas di kita mulam mo, manong. Mulam di kitoy? Ramanang taman data, okra, mayat nga ituno. Ramanam, kauna. Kaya mamum te puros. Amok amanong. Sige, puros ka. Nagpuros ka ta, no, manot po, mapuros mo, yawid mo. Manong, tawatek amo pabaybayadan. Well, aglaklako ako magkinding mo na dabalasang nga dumawat, tanarunakin ka, padawatan ka. Sika ka din ni manong enteng? Nga ididamo kit kirmit ka?
Ngumitang kitsanen. Hanen ka ba ta, padawat ako nga ron. Ading maman kang tumang pasyaret. Kaya umano nga, anak mo tayo. Melody. Wow. Naganlaingan. Nanimas pa, pindas pa denggen. Ni Melody manong name tinaasawa. Uhen. Ket sana kag babawi, agsipod ta Virgin Suna, ken nagaget, na singpet, na Emma, manakem, ken amo nagtrabaho tiyo nagtibalay. Magus-gusto mo datatang kininanang man, ngabutan na asistir, na estimar ni Melody. Nadang kami tatalong anak, banong na ini. Ket jak pulos ag babawi, nga isut na asawa. Nung ata, nung niroste na asawa ka na tagtungpalan na. Imbaglagi din tinaimbag lang kanyak ni Apo Diyos. Nang tidso na tibalag kanyak. Ket insarten kumaten iti kinakirmet ko. Ket dinakmaten inimutan ni Apo Diyos ta insagot na kanyak ni Melody. Pwede nga rin ti pagkasalita, manong, ket thank you, iti laing mo nga nang ibasa, ket sapi kumat, at damat na ibatik nga adal, liwliwak ang pagsarmingan ti biyak. Agkikita tayo tuman, yung tubigat, palupos ti Apo.